Paano nga ba maglagay ng background music sa inyong mga video? Tara, pag-aralan natin. Una nating gagawin, pumunta tayo sa kinemaster. Pag na-click nyo na ang kinemaster, ito na ang lalabas. Hanapin natin dito yung ini-edit nating video. Eto. May arrow dito sa gilid. Click natin siya para ma-play natin yung ating video. Ito na po yung ini-edit nating video. Para malagyan natin siya ng sound, kung may nakikita kayo dito sa gilid, yung music sign, click nyo lang ito. Lalabas na yung mga music na nakatago sa inyong gallery. Ang pagpili natin ng background music ay ibabatay natin sa kung gaano kahaba ang ating video. Ang ating video ay makikita ninyo yung time niya dito sa gilid, ito. Yan yung time ng inyong video. Mayroon siya 1.57 seconds. Maghanap kayo ng mga background music na mayroon lamang ganun din kahabang time. Scroll nyo lang ito. Ito na lahat yung mga nasa loob ng inyong gallery. Eto, may nakita akong background music na wala pang 2 minutes. Para matesting natin kung ano ang tunog niya, click lang natin siya. Pag hindi nyo pa gusto yan, click pa kayo ng click ng iba hanggang sa makahanap kayo. Nakahanap ng iba. Halimbawa ay ito, click natin to. Halimbawa naman, nagustuhan nyo na yung sound na yan. Para i-apply nyo siya sa inyong video, mayroon ditong plus sign, click nyo lang ito. Pag kinlik nyo na yung plus sign, yung video nyo nagkaroon na ng green ito, mayroon ng sound yung video nyo. I-click natin tong check dito sa taas. Play natin siya para matesting natin yung sound. Stop. Yung sound ay dito na apply kasi nung nag-click tayo ng sound, nandito na ang video natin. Kung gusto nating sa umpisa pa lang ng video ay may sound na kaagad, ilagay natin sa kung saan nag-umpisa yung video at doon na kayo maglagay na kaagad ng sound. At dahil nandito na ito, kahit anong oras, pwede naman natin yang burahin. Hawakan lang natin yan, may erase dito sa dulo, ito. Click natin yan. Ayan, wala na yung nilagay nyong sound. Hilahilahin lang natin yung video natin, ilagay natin dito sa umpisa. Tapos kung gusto natin dyan sa umpisa pa lang ay may sound na, dito pa lang sa umpisa, i-click na natin itong music sign na ito. Tapos, katulad kanina, hinanap natin yung mga music. Dapat tatandaan ninyo ang pangalan kasi hindi naman natin mape-perfect ang paglagay. Baka kailangan hanapin nyo siya uli para madali nyo siyang mahanap. Tandaan natin yung naging title niya. Ito ba yon? Hindi ko na maalala yung pamagat kanina. Maganda rin naman pala to. Ito na lang ang ilagay natin. Click natin tong plus sign. Ayan, nandyan na siya. Kung gusto natin yun na ang piliin natin, may check dito sa ibabaw. Click lang natin siya. Ayan, may sound na siya. Para matesting natin, may play dito. Click natin. Ayan yung sound niya. Halimbawa naman sa inyong video ay mayroon kayong mga pag-uusap. Pag nilagyan ninyo ng background music, yung mga pag-uusap ninyo ay hindi na marinig dahil yung nilagay nyong background music ay napakalakas. Pwede nating pahinaan ang inyong background music. I-click natin itong green sa baba, ito yung background music nyo. Pag na-click nyo na siya, may lalabas dito na speaker sign. I-click natin yung speaker sign. Lalabas na dito yung adjust volume. Ito lang ang galawin natin. Ito lang. Ibaba natin siya kasi naka 100 siya. Ilagay natin siya sa 50. Hindi naman siya required na 50. I-try lang natin kung sa 50 ay dinig na yung pag-uusap nyo, okay na siya. Para matesting natin kung okay na yung 50, may check dito sa taas. Click natin yan. Atras ulit natin yung ating video. At i-play natin siya kung mahina na yung inyong background music. Kung nalalakasan pa rin kayo, click lang natin tong speaker sign. Nasa sa inyo yan kung babawasan nyo pa ulit o dadagdagan nyo pa ulit. Basta't kung saan kayo kontento na, click na natin itong okay.
Ganyan lang po mag-adjust ng volume ng ating background music. Halimbawa naman, gusto nating magsalita dun sa ating video, pwede naman po tayong magsalita. Nakikita nyo, may voice dito. Click natin yan. Ilalabas na start. Click natin yung start. Ayan, magsasalita na po tayo. Pag natapos ka na sa iyong sasabihin, click mo lang itong stop. Pag pinindot mo yung stop, pupunta na siya dito sa baba. Ito na yung boses mo. Para matesting mo siya, hawakan mo siya, ganyan. Tapos i-atras mo siya. May check dito sa ibabaw, i-click mo. Tapos para marinig mo siya, click mo itong play. Ngayon, kung halimbawa hindi ka kontento, napangitan ka dun sa boses mo, stop mo lang siya. Stop. Tapos, hawakan mo itong mismong boses mo. Ayan, may lalabas na delete dito sa gilid. Ayan. Click mo lang siya. Ayun, nawala na siya. Paita, pinduton lang aron mawala. Tapos, try ka uli. Pindutin mo uli itong voice. Click mo yung start. Magsalita ka uli. Pag natapos ka na sa sasabihin mo, pindutin mo na uli yung stop. Ganun lang po magsalita sa ating mga video. Marunong na kayong maglagay ng background music, marunong na rin kayong maglagay ng boses nyo. Hanggang sa susunod na tutorial na po uli mga guys. Thank you for watching. Please subscribe.